mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mainit na tanghali sa ating lahat. Shout out sa lahat ng viewers, mapagpalang umaga, tanghali, hapon at gabi. For today's vlog, last day na ni Ma'am Sara dito sa Dait. At may konting kami ngayon, kainan o ala lang, yayaan lang dito sa isang sa Bagasbas. Anong lugar to? Ha? Shout out Rich Team Evergreen at syempre kay Kuya Bal. Sa lahat ng sponsors, thank you so much. At sa mga bagong subscribers, sa mga datihan, especially doon po sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga OFW po natin dyan. Ayun. So, ganda ng nila guys. Cute. No? Ma'am Sara, anong masasabi mo dito? Yan mo, tingnan mo ang puno. Oo. Yung puno na ito, buhay daw ito. Plastic yung pala real. Naniniwala ka Kuya Noni kung buhay ito? Talaga, totoo? Ha? Buhay talaga siya. So, ayan siya. O, di ba? And then, syempre, naka-order na kayo? Anong in-order? Natin, anong, Italian ba yun? Italian ba yun, Mia? So, kami lang guys, di kasama si Ma'am Amy at saka si Ma'am Helen kasi biglaan ito. Ano masasabi mo, Ma'am Shi? Okay lang. Masaya ako at nakikita ko si Noni ay si Noni na. Si Noni na? Ano ba yun? Ang pinapangarap kong maging Noni. Maging Noni. Mayroon ka bang katanungan kay Noni? Ang una-una nating pinapasalamatan ko si Noni at nandito ako ngayon dahil sa ito talagang pangarap ko guys na makapunta rito dahil gusto kong ma-met si Noni. Actually, nung una pa talagang kung hindi pa ako naging sumusubaybay at nanonood ng mga vlogs. Dito ka ni konti. Orang ka dito konti. Ayun. Takot si Kuya Noni, baka tukain mo daw. Idikit natin to. Di ko akalain na makapunta ako sa lugar na ito. Ito ay pinapanood ko lang Pinapanood ko lang tong pinapangarap ko lang na marating yung lugar na ito. Sabi ko, marating ko nga ba talaga ito? Lalo na sinasabi nilang Bagasbas. Ang ganda pala talaga, At ngayon, una ko talaga pinapangarap na makita ko si Noni, ma-meet ko si Noni. Actually, si Noni, ang una kong pagkakilala sa kanya, nung una ko siya makita, ang una ko napanood, actually, si Noni ay isang ermitanyo. Ermitanyo talaga. Ermitanyo, oo. Tapos, hindi ko akalain na, akala ko yung mga salita ba niya noon na, nung wala pa siya sa wisyo. Sa wisyo niya. Oo. Siya yung, akala ko gawa-gawa niya lang. Pero, nandun din pala yun. Nandun din pala yung, ang kanyang, tawag neto, ang kanyang mga pananalita, din pala doon sa tunay niya na buhay. Tunay niya na buhay. Ayun ang naanohan mo? Oo. Kasi sa ngayon na naanuhan ko na talaga na siya talaga si Noni, yung tunay na Noni. Nagpapasalamat ako guys dahil pwede mo palit ako ng salamin. Nasisilaw ako Toing. Ganyan lang. Sa ngayon, naanuhan ko na nung unang makilala ko si Noni, hindi ko akalain na darating ang panahon na ito na ang pinapangarap ko lang na sanay babalik siya sa tama niyang sitwasyon. Ang dating noon, hindi ko akalain pero naging nangyayari na. At nakikita naman natin, di ba? Nakikita natin na ang kwento ng buhay, ng
ng pagkatao ni Nuni noon sa hindi pa talaga siya siya ang tunay, iba eh. Parang akala natin ay gawang isip lang ni Nuni. Malaking kaibahan talaga kasi na-met ko rin yung ano niya, na-met ko rin ang kapamilyahan niya. Ang naging kwento niya ay totoo. Totoo ang naging kwento ng buhay niya. Nang kinikwento niya lang, akala ko katang isip lang eh. Pero totoo. Pero ngayon, gusto kong tatanungin si Nuni na sa una pa lang naman, hindi mo naman ako kilala. Ngayon, nakita mo ako ng personal, ano bang unang impression mo sa akin? Unang impression ko sa iyo, Ate Sara, mabait. Yun. Nung makikita mo ako, nakikibag-video cam ako sa inyo, anong kaibahan ang nakikita mo? Si Ate Sara ba, nung makikita mo sa video, ganun din ba ng personal mo akong nakikita? Ang impression ko po nung sa iyo noong mga panahon na unang video na nakita na po. Ikaw ay, ang impression ko sa iyo mahirap na tao pa rin. Mahirap pa rin naman ako ngayon eh. Hindi naman ako mayaman. Yun ang impression ko po sa iyo nung ikaw yung nakita ko. Sabi ko mahirap na tao pa rin sa Ate Sara. Sa isip mo palagay akong yung kasing tulad din ako ng natural. Oo naman, totoo naman, ganoon lang din naman. Ang buhay kasi natin, ayaw ko rin naman na maging plastic ni ganoon. Parehas lang din naman tayo. May nakakain ng 3 beses sa isang araw at may dagdag merienda konti. Di ba? Pero ang ko lang ang pangalawang tanong ko sa iyo willing ka ba na maging tuloy-tuloy ang buhay mo? Ayun. Nung noon na ibabalik mo ang iyong pagka-iyo. Opo. Kaya pa ibalik. Kayanan mong ibabalik, kundi gusto kong ibalik mo ng kusa na kaya mo bang makipagtulungan sa amin na ibabalik mo ng yung ikaw talaga. Kaya po. Basta ang inaano lang namin na yung nawa yung gaya ni Ate Rich mo, pumupunta sila sa inyo, kaming mga sponsors niyo na sumusubaybay sa inyo. Alam mo ba kaligayahan namin lalo na kung ang pagbabago mo ay mas lalong lumalago. At nakikita namin na kahit hindi ka namin kilala, pero para sa kwento ng buhay mo ay bumalik ka sa tunay na ikaw. Kaya ayun ang pinapangarap namin na mangyayari, na naway maging normal ka ng tulad noon. Kaya mo ba kami tutulungan para tulungan ang sarili mo? Kaya po. Promise mo yan sa amin na mga nakaharap sa iyo ngayon? Kaya po, kaya pang tulungan. Muling ibalik ang aking gano'n, no? At isa pa, inaano natin na gusto nating bumalik yung sa bagay, bata ka pa naman kung ano mo ngayon, bata ka pa naman. Kaya pinapangarap namin ng mga viewers at mga sponsors at mga tumutulong din sa iyo na naway maging normal ka balang araw at babalik si Ate Sara Badet mo na maging normal ang lahat, na sasalubong ka na sa akin na, uy Ate Sara, sige, yung ganun ba, yung normal lang ba na parang pamilya na kita nang sasalubungin mo ako, yung ganun ba na hindi ka na mahihiya, normal ka na nakikipagkwentuhan at huntahan sa aming lahat, yung ganun ba? Kaya ang inihiling namin ng Gunoon na maging tuloy-tuloy yung syempre alam naman natin na kailangan mong may iniinom ka upang maging tuloy-tuloy na ang maging normal ng buhay mo. Alam namin na nagsasawa ka sa mga inaano sa iyo ng mga treatment.
ang sakripisyo talaga sa buhay, kailangan may ang ano talaga, ang tagumpay ng buhay ay kailangan may sakripisyo sa buhay din. 'Di ba? Tinulugan na ako ng noni ko. Oh, basta ang ano lang namin na kung ano ang sasabihin sa iyo, lalo na ni Ate Rich mo, naway susundin mo. Dahil hindi gagawin ni Ate Rich mo kung hindi din namin utos ng mga sponsors at mga viewers na gagawin ang para sa iyo, kabutihan mo 'yun. Para sa kabutihan mo 'yun, 'di ba? May ano din kami sa iyo ni dahil parating itinatanong namin, maraming nagtatanong, hindi sa maraming nagtatanong, kundi yung parating sumusubaybay sa iyo, nagtatanong sa iyo kung anong gusto mo sa buhay na ikay maging kampante. Tulad ng magkakaroon ka ng kita. Dahil noon na subukan mo na magmanukan kayo, di ba? Pero hindi kayo nagtagumpay. Pero before that, ang nalaman ko na doon sa manukan, before sa manukan, ang gusto mong mangyari, magkakaroon ka ng motor na ibabiyahe. Hanggang ngayon ba'y pangarap mo pa rin yan? Opo. Mas mabuti po yun kasi yung garagastos pag araw-araw, pag kakabundel. Bakit anong mo noon ni? Bakit mas gusto mong magmotor? Wala pong pera pang Mas maganda ba yung maganda po, pag may kahit motor, paano, may araw-araw kang may counting, kinikita? oo. Gusto nating syempre Chocolate. kung ano ikabubuti sa ano mo. Makikinig ngayon ang ating makikita yan ang ating mga, lalo na sa mga sponsors mo na handang tumulong na mapaayos kayong magkamag-iina. Hopefully kung sino man alam natin, kilala natin kung sino man ang tumutulong kay Kuya Noni, ito daw ang gusto niya na magkaroon siya ng sariling motor, at mabibiyahin niya sa araw-araw kasi yun daw ang gusto niya, na may daily income siya para hindi sila mahihirapang mag-iina kung anong gusto nilang makakain sa araw-araw, merong araw-araw din silang income. Parang mas motor daw talaga ang kanyang hangarin. Ano ba yun? Yung naano mo dati na yung sa puso niya na yun ang gustong siguro mag-boom siya sa ganung idea kasi gusto niya di ba? Napapansin niyo? Ano una kong isalita? Sa tricycle. Sige. Yung napapansin mo? Ready na? Yung gusto talaga nila magkapatid. Kasi natin guys, ngayon gusto ni Noni na ang gusto nating mga viewers noon nga napapansin natin na parang napipilitan lang ang magkakapatid na kung anong ipupursue natin sa kanya. Anong gusto mo, sana may kita kayo para ganito ganoon. Inaano natin guys na matutulungan natin sila sa ganun na bagay, di ba? Ngayon nakikita natin kay Noni na gusto ni Noni na yung may araw-araw silang income, may madudukot sila sa araw-araw na kung anong gusto nila, makabili man lang ng isda, makabili man lang ng basta sa araw-araw. Nung hindi na galing sa sponsor, no? Nung hindi na nagagaling sa sponsors. Kaya ang gusto nila ngayon guys, gusto nila na magkakaroon sila ng sariling kasasakyan. Siguro sa motor lang naman siguro pwede nating iaano sa kay Kuya Noni, no? Para magkakaroon din sila ng daily income.
Hindi natin ano sa kanila na yan nun, Kuya Nuni, Kuya Marlon, yan ang gagawin nyo. Mag-alaga na lang kayo ng baboy, mag-ano kayo, pero wala pala yun sa puso nyo. Mas maganda yung siya naman mismo ang nag-open na galing sa puso niya na yun talaga ang gustong linya niya na mangyayari, na gusto niya magkakaroon. Ngayon na nakikita natin ngayon na ang ano talaga ni Kuya Nuni, gusto niya na makakatulong sa kanyang pamilya talaga. Oh, ngayon naman ang masasabi ko kay Kuya Nuni para matuwa ang mga sponsors niya, especially guys with Team Evergreen. Ang masasabi ko kay Kuya Nuni, yung request ng mga sponsor niya na parang si Bina lang ba, na siya na mismo mag-take ng medication niya everyday. So pagpatuloy niya yun aside from injection, no? Kasi hindi naman anytime na meron tayong budget for injection. Kaya every other month, injection siya. And then nitong month na to, oral medication siya. Ganun. Para yung talagang magiging totally healed na talaga siya. Yung makikita na talaga natin ang reality ni Kuya Nuni. No, hindi na natin makikita na, uy, may sumbong siya ngayon. Or iba ang pananalita niya. So, ganun, yun naman ang ko sa kanya. Kasi yung pag-i-effort sa aming mga viewers, sa aming mga sponsors, ang sakit kapag nakikita namin, ba't iba na naman ang pananalita. Ang tema ni Kuya Nuni na ngayon, ano bang nangyari? Kulang ba sila sa kain? Kulang ba sila sa ano? Ganun ang inaano namin. Gusto namin na yung silang kusa sa sarili nila, sa sariling pagsisikap. So tanong ko, Kuya Nuni, okay ba yon? Ha? Kaya? So, pwede kitang iwanan ng katiwalaan. Oo. Katiwalaan na iwanan. So, naka-check yon Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ganon. Tapos kasi bibisita ako sa kanya, hindi siyempre titingnan ko. Ikaw kusa. Uy, parang si Bina lang. Ikaw mismo na 1 week na lang. Uy, 1 week, Ate Rich, 1 week na lang po ang gamot ko. Ganyan ba? Kasi may communication naman kayo ni Ate Rich. Pwede mong Ate Rich. Message lang. Ate Rich, good for 1 week na lang po ang gamot ko. Kasi ganun ang namin ni Bina eh. Pag si Bina, isang linggo na lang ang gamot niya, nandun na kagad na magbi-message siya. Walang vlog yun walang vlog yun. Kaya maraming nagtatanong na sa akin na napabayaan ko na daw si Bina, bakit hindi ko na binibidyo. Hindi nila alam. Yun ang usap namin ni Bina. Kaya may vlog, kaya wala. Basta tuloy-tuloy ang oral medication niya natatanggap galing sa akin. Kasi hindi naman sa lahat na bagay idadaan natin sa video. No, pero tama. Ito lang kasi ginawa namin ito ngayon para malaman ng lahat. Malaman ng lahat at ipagpatibay ng lahat na si Nuni mismo, kayo mismo viewers mag-promise si Nuni sa inyo na gagawin niya ang lahat para sa kanyang sarili. Di ba yun ang magbibigay sa atin ng kaligayahan na si Nuni maging normal. Kasi naman talaga ang gusto ng lahat. Diba? Yun ang gusto ng Siyempre, lahat. especially sponsors at saka ako, effort na lang, di ba? Isipin mo na lang na kapag magla-live tayo, pag kumanta si Nuni, iba na talaga. Nakikita na natin ang tunay na Nuni. Kahit hindi man natin siya kilala. Nakikita man natin noon na si Kuya Nuni talagang maano natin ang Kuya Nuni noon at Kuya Nuni ngayon at saka noon. Diba? May compare mo na. Oo. Naaano mo magkaiba talaga ang... Mag-iba talaga. Ito nagsalamin ako ngayon, baka iiyak ako. Dahil sa kaligayahan ko. Diba? Ganun lang yun. Gusto lang namin na si Kuya Nuni maging babalik na sa tama. Na yung tipong i-decision niya na ang sarili niya. Decision niya na ang sarili niya. Oo. Na pwede na siyang pumunta ng malayo dahil kaya niya na. Oo. Pwede na siyang makapunta ng Maynila dahil gusto niyang may aanuhin siya. Yung ma-achieve niya na. Yung noon na gusto na niyang maging pangarap, magagawa niya. Kaya Nuni, nagpupunta ka na ba ng malalayo na ikaw lang mag-isa? Dati?
bago sa mga nangyari sa buhay mo? Bata pa ako. Bata ka? Siguro mga 4 years old. 4 years old? Hindi, magbiyahe ka papuntang Manila. 5 years. We, Yun lang ang ano mo. 5 years old, ikaw na mismo nagbiyahe. Anong sinakyan mo? O baka kasama mo ang papa mo? Kasama mo si papa mo. Akala ko solo. Lagi yun, basta't magpa-Maynila yung kasama. Kasama ka ni Siya ang body-body ni papa niya. Talagang Pero yun. parang nakuha-kuha ko na. Na pagkawala ng papa niya, yun ang pinaka-lose nyo. Kung sa Bisaya ba? Wala na po kami ano, wala na pong focus ang buhay namin. Lagi mo yung manamang sa amin yung pagkain. Ay, kaya isa din yun sa pagiging depression mo. Kung sa Bisaya pa, parang nalus nyo ang iyahang kuan. Kinabuhi. Kinabuhi tungod sa Pagkawala siyang papa. pagkawala sa iyang amahan. Ay, kaluoy-oy. Makailak mo taan yan. Ay, Diyos ko dahi. Kanang, Ay, nako. magmilay ta ha? Magbisaya. Sige, pwede ta magbisaya. Kanang murag gikalus no sa iyang kinabuhi ba na dili niya dili na niya, ang iniisip siguro niya kung saan na lang ang kinabuhi na. Wala na si papa, tapos right hand pa siya ng papa niya, di ba? Right hand pa siya ni papa niya. Tapos na pang iyang inahan. Diyan mga po daw, diyan din si din si mama, si nanay, di ba? Na yan din ang ikinaano din ni nanay siguro. Nabigla daw nagbuhay din ang Nag-iba. ano ni nanay. Nag-iba. Ang ano ni nanay nung mawala daw ang tatay nila. Yun din ang nadinig ko sa kwento ng buhay nila na simula nang mawala ang kanila tatay, parang doon parang naputol. Parang nawalan sila ng isang haligi na napaka tibay na haligi ba. Kaya nung nalaman mo na ganun ang nangyari sa papa mo, ano kagad ang first na pumasok sa isip mo? Noon mamatay naman yung si tatay, kinuha naman ako ni Kuya Samson sa kanya nila nanapitan. Grade 5 ako nung grade 5. Grade 5. Grade 5 ka. Tapos? Sila na ang nagpaaral sa akin. Makatapos ako ng valedictorian, nung elementary. At nung high school, mention ako bilang high school, isa, dalawa, tatlo, limang cum laude ang natanggap ko nung high school pa lang. Ang grabe, ang dami. Tanda mo pa. Tanda mo na Grabe. Valedictorian siguro. Saka nung pagtapos ko nung ngayon, itong college, natanggap ko ay ito naman na salin. 6 na cum laude, saka 2 saliente. So yun ang mo ngayon, natandaan mo ngayon. Yeah. Kaya sabi ni Kuya Sam nung pag-ahawak sa akin kahapon, magaling ka na. Ay, sabi ni Kuya Sam. Wow, ay congrats. Ano ba, nung malaman ko kayo nung malaman ko kayo diyan mo nung umalis ka dun sa duyan sinabi. Alin? So payak din ako kahapon. Uy, ba't ka umiiyak? Ngayon na mo yan. Oo, go lang Kuya Noni. Sige, ilabas mo lang yung sa loobin mo kasi isa din ako saging masaya. Kuya Sam ay parang napabilig ko na rin kahit na kaunti sa kanya pagpapaaral sa akin. Hindi ko naman pinabayaan yung pag-aaral. Diretso pa rin hanggang sa pinakatapos. Niyakap ka. Niyakap ka ni Kuya Sam kahapon. Binayanan ako magaling ka na. Magaling ka na. Panindigan mo yun, Kuya Noni, para mas lalo pang matuwa si Kuya. Tapos saan kayo pumunta? Magkabati kayo kahapon. Hindi, umalis kayo Umalis kayo. Nagbili kami ng bangus. Okay. Nagbili ng 2 pirasong bangus si Ihawin Road. Kala ko nga iuukat ng ng project din sa lugar na yun. Nangarap pala. Nangarap ka. Wala pa, birthday mo yan, celebration yan Yung tauhan. Di ba? Ron. Kasama. Akala mo may project na kayo. Agad-agad. Agad-agad. Darating tayo dyan, Kuya. Magbabasa ka na ng plano. Darating ka Basta dyan. yun lang ang inaano namin, pinapangarap lang namin para sa'yo. Bili ng bangus. Akala niya siguro magbabasa na sa ng plano.
Isa Wag yun mo muna sa yun. ano. Dahan-dahan lang muna. Di ba ang ano mo, driving ka muna. Pagkatapos ng driving, habang nagda-driving ka, may pangarap din kami sa'yo. Na mabuo ang kapugihan mo. Papangipinan ka. Oo, lahat na yan. Patanggal na Lahat na natin yan. Papustiso na up and down. Kasi sabi talaga ng doktor na pinagdalan ko sa kanya, wala na halos maisisib sa ngipin niya. Lahat daw talaga sira. Kasi sa 17 years na yun, Ma'am Shi, doon talaga totally na damage. Siguro nandoon na yung Para mas Kasi dagdag pa kailangan sa confidence sa Pero sarili niya na imposible magiging naman maayos siguro na up and down. Hindi naman siguro imposible na na maibalik talaga yung normal na sa ipin. No? Ano lang, basta matyaga lang ni yung kung ano din ang sasabihin ng doktor, anong dapat niya. Siguro may injection sa kanya yan para mawala yung ano kasi yan parang nagkaroon na siya ng sa loob ng kanyang sa kanyang gums. Kaya siguraduhin niya anuhin siguro yan siya yung yung mga ngipin niya kasi almost damaged na. Bulok na ang ilalim. Oo, kaya kaya may nararamdaman infection. niya yung bawat kirot. nagkakaroon siya ng kirot. Oo. Kaya kailangan tanggalin na talaga siya. In-x-ray yan eh. In-x-ray. Oo. Talagang wala nang Oo. totally na talaga siya, broke na ang ilalim. Ang masisiblang daw yung ngipin niya, yung tanim ng ngipin, ganun. Parang siya. Parang root canal, mga ganun. Parang i-implant. Kaya ang mahal. Ang mahal. Grabe, sobra. Dito kasi, mas mahal pa sa bahay. Ang dito kasi ang alam ko lang dito, root canal kasi, ang alam So, yan, ko implant kasi, ang mahal. Ang implant kasi, 10,000 per teeth. O ilang piraso yung ngipin natin, 32 yun, up and down. Isipin mo naman yun, 10,000 nasa kalaki. Oo. 300. Ano nga mas mahal pa nga sa pabahay. Mas mahal. Or sim sa pabahay. Almost. Pare, sim na. Isang almost bahay sa na. pabahay lang. Sabihin natin isang bahay na. Kung may lupa ka ha. Ganun. Kasi 300 plus 1,000 pag sa probinsya ka magpagawa ng bahay, maganda na yun. Oo, diba? Oo. Kasama na dun si tiles.